Bakit yang ha? Puso. Ne? May naukol pa si Carmelo hapon. Kaya nga. Sisip yung maluluang na kulay pink ko na ni baby. Sud ka dito, di makita sa di paseng. Magkita yung kuwan. Yung pagkain. Dito kasi ako sa lamisa yung pagkain. Ilagay nyo eh. O dito na tayo. Ang kamote. Pakral. Hello po mga ka-dragon. Good morning. Oh. Wow. Wow, fantastic. Wow. Kamu nga. Wow. Kape tayo guys kahit mainit. Wow! Ha? Hindi na wala sa pamilya ng kamutan? Ayun na nga. Kids. Ang gusto niya asukal lang, te. Ante. Lapit kayo masyadong malayo. Baka mahina yung audio natin. No, no, no! No, no, no! Wah, Ito ilapit ka. ha? Yung kape mo. Yung mga tuwa. Gusto mo ito lang? Masaba? Ano yung antibigas? Tayo mga kadragon. Saan tayo mga kabrano? Ay, meron tayong i-shout out. Pinapa-shout out sa isa. Meron sa vlog. Kalala mo. Merienda po tayo, kamuting kahon. Hello mga ka-dragon. Ang lakas ng hangin dito sa aming kuwan. Sa aming bukid. Binabagyo tayo. Merienda tayo guys ng kamating kahon. Eh, uli na. Opo, ikaw. Tagalin yung mga ito. Ayan o puti. Di ba yung nakaraan antay nahukay natin dyan dilaw? Ay, puti. Ay, puro puti ba yan? Ayan o. Madali pa siyang lutuin. Oh, sarap din. Ay, yung dilaw pala yung kilendang. Ayan. No yang. Ay, Nay! siyempre ang masarap yung medyo nakasarap. Ayan. Masarap naman magkape ngayon kasi mahangin dito guys. Yung kape namin guys. Ngay! Natapon na yung kape mo. Huwag niyo sa akin. Tapos sausaw natin siyempre sa may asukal. Tinad ni Puputan. Ng kamuti. Eh, gusto niya Kaya rin. merienda tayo ng kamuting kahoy. Eh! Gusto mo? Malaglag ka. Shout out mga kapatid from Tisuyabot TV. Yan. Hello po Hello kapatid. po! Hello from Toronto kay Sir Alejandro Gambua. Kamusta po? Kamuting kahoy. Kay Ryan Marbaldos. Kay Laika. Yan very Gloria. Kape na. Yan. Kape tayo guys. Coffee is life. Kay Sir Bruce Bambico from Hawaii. Yan, hello po. Sarap tong kamote. Strong yan. Kasama si- kaming maligalig na bata. Hindi na lang dito maglikot. Sa doon. Nakuha na. Good morning paying ladies. Yan. Hello po Sir Rodolfo Flores. Ano ko baka maano Ano gusto niyo natin ba eh? Tumuha kay Tita Peng. Binibigyan ka mo. Gusto niya eh. Oo. Huwag ka doon yan oh. Uwi ka na again. Kano? Wish you ating nuwa. Yan palabas na raw si Noah ngayon. Chat sa isa. Palabas na raw sila. Pero mag-stay muna sila sa ano siguro. Manila. Buti na lang kamo mayroon kayo. Ay, panaruya. Ganang gabi ka kapiyo. Yung matipay niya yung kamay mo. Puti mati Kwame.
Shout out yang watching from Taiwan kay Saan mo? Jillian Lucas. Yan, hello po, Ma'am Hello Jillian po. Lucas Hello po. from Taiwan. Ay, good afternoon. Hello po, say hello yang. Hello po. Hello. Sabi mo daw. Hello. Hello daw guys. Oh. Masarap. Hello, Mami. Saan mo? Dali. Mami. Hello. Dito ka. Hello. Baro si tita. Hello. Kaya hawakan mo. Yung kape mo. O, diba ba ang likot na yung yang? Say hi. Ay, ano. Hello po. Kumusta po kayo? Wag ah. Ginagamit yung cellphone eh. Yo, dalaw-dalawa yung mukha mo. La. Nako. Magbasa ka nga raw. Mag-shoutout ka. Basa. No? Hello, mami? Mag-shoutout ka. Shoutout po sa inyong Hello, lahat. mami? Ako po si Yang Colette. Gawin mo. Hello, mami? Hello kay Lola Flor. Mama Flor, dali. Na. Ba't report na yan? Ang napagre-report mo na. Dance ka daw yang dance. Dance. Bebe pin. Bebe pin na tuloy. Bebe pin. Paano Baby siya? shark, baby shark. Baby shark, tut, baby shark, tut, baby shark. May intermission. Mommy Shark, shark, mommy shark, Ganun mo. Daddy shark, Baka yung run away, magbaba pa dyan. Run away. Run away. And shout out kay Road Warrior from Velocos. Ano to? AZ. Yan, hello sa ating 47 viewers. Yan, shout out din kay Joint Venture. Hello, Yang Colette from Carla de la Cruz. Yan, hello po, Ma'am Carla. Yan, hello po. Kumusta po kayo dyan? Big shout out, ma'am. Good morning po sa lahat. Watching from Punta Wantan sa Cavite. Yan, kay Leoneda Olivar. Yan, shout out po, Ma'am Leoneda Olivar dyan sa Hello po. Cavite. Ne, mag-akit na. Yan, unli kape tayo guys dahil may mga supply tayo ng kape. Yan, thank you so much, From Ate Lloyd. Van Arden family. 1 year supply. 1 year. Hindi, ilang buwan lang. Nakales ng kwan. Siyempre, binigyan din namin sila Kuya Efren. Nakalis daw si Gigi ng gastusin at malakas magkape yung mga kambalay na. Ayun, nakadaming lalaki. Hindi. Yung patay, wala pa. Baka tinakong ko sa parang gabi. Wala ha? Nandun lang. Walang magbukas dito, walang magbukas. Ako lang magbukas. Sana sa amin. Sa tingin ko, tumit. Lalo yung kanti pa, sa baka isang buwan lang yun. Buway, isang upuan lang ng kilmarsin yun. Dadam lang ni balong. Grout, dagkape. Lalo pag kuha na kinakabahan siyang kilmar sa'yo. Kape ng kape. Una. Hello DFL team, thanks for live stream watching from home in Toronto, Canada. Enjoy and be safe. Yan, thank you so much po, Sir Leo Moreno from Yan, thank you Canada. Thank you po! Kain tayo ng kamote, kasaba. Sino mga nakakamiss na sa ano nito? Kamote, sausawan po namin ay asukal with coffee. Watching a shout out kay Sir Noli Mendoza from the windy city of Chicago. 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 Yan, shout out po. Hello, hello po, kamusta na? From Eugene Coyneyan. Okay lang naman po, sir. Yung kutsara niya. Our mommy Eugene. Still fighting. Kay Lola ko na yan. Kay Lola Ligaya. Naman kayo na Si Yang na bang kapalit ni mami niya? Ay, opo, kasi syempre sa atin hindi na rin nakakasama dahil may baby. Hindi na nila maharap mag Kahit si Ate Greta, ano na rin.
Hindi na rin masyado dahil may baby. Mas Kaya priority. pag may baby na rin kami, Wala na, goodbye. goodbye Philippines. Charot. Sa siligaya na lang siya kasi. Kasaw-saw nga, Tet. Pero ako may baby na ako pero nakakasama pa rin. Yan, sayang-yang, oh. Kuwan niya ni siyang yang kahit saan yan eh. Kaya nga gina-orient na namin sayang-yang. Sama natin bukas. Sila Kasi lang walang magkuhan. Sila lang ang magtuloy ng kuhan depend. Sila ang next generation ng Team DFL. Si... Nana, mangyan man. Paano mag-orient? Iyon eh, si Tayong. Ang kapalit na. Yang. Doon di pa sinong ipapalit mo. Si Saysay. Say o si Mariket. Tamba. Ay, Huwag Jambo. mading malagsaw nga ron. O Saysay ay madaldal. Sarap. And thank you po, Joint Venture. Yummy. Harap. Sarap. Wow. And shout out po kay Manager Judy Vlog from California. Yan, hello po. Shout out din kay Bob Ban Ordin man to, good morning all. Yan, hello po. Ay, baka si Sir ano to, Robert. Yan, good morning, Sir. Good morning po, Sir Robert. Let's, Yan, thank ano, you so much let's- po. Ayan na, naging Kasalulis na. You want kasaba? You want kasaba? Boiled And kasaba. with With coffee. With Coffee? coffee. With coffee. Ah, o matching coffee. Dato yan. Dato yan. Long sleeve. Ate Loida calling. May kope. Ate Loida, please rescue May coffee daw. rescue me. Ate Reda, help me. Rescue us. Pasinja ka na, Ma'am Loida. Ay, si Sir Robert. Ay, ako sabi niyo si Sir Robert. Oh, talk to Sir Robert. Ang bili kayo. Hi, Sir Robert. Thank you Ang for ganda. Yes, I will be right there. Ay, na, doktor yan. Thank you. Hello po, Dr. You're so Robert. generous. Ala, nagatan. I'm sorry, my English. Thank you po. Thank you, mga pinadala ko. Sabi mo lang, thank you po. I'm sorry, Sir Robert. Kaya pag we're English not- magkagatawanan ko. Fluent to speak in English. Ay, na, tayo. Our English is we're not good in English. Marami. Just Ilocano lang only. Just Ilocano only. Yan, mega love shout out to Van Ordin family from Florida. Say hi. Thank you so much, sir. Love you guys. Ate Lida. Thank you so much po. Yan, thank you for all your At Love and support. love and support. Marami pong napasaya. To all the balikbayan you sent to us. Nox. Dati hindi ko nakatingin sa camera. Hindi ko kasi sure eh. Baka may mag-correct. Alam ko, i-bash nyo kami yung iba dyan. Na, ano ba yung mga English nyo na yan? Sabi nyo. Kaya, mga papaon kag English ka nga! Yan, ikaw dapat lang. Masipa may kumakapi ko! Na. Ah, dito na. Dahil na dito. Ano ba yung... No. No. Wait, nanonood si Sir Paul Robert. Sabi niyo, Yan! Hi, sir. Puro na rin ang ganaw. Wala na. Hi, Sir Robert. Yes, I will be right there. Oo, gabi. Gabi, Amerika. Buti pa sa Tiligaya. Lagi mo nakatandaan. Good evening. Morning po watching from Dasma Cavite, from Norma How are you now Real. po, Sir Robert? ako magsagot, I'm good. I'm good. Good evening, sir. Housework, Mo din ka na Joan. Yan si Ma'am Lloyd na pwede mong Tagalogin. Ilocanohin. Pero si balik Sir na. Robert. No. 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 Hindi marunong. Sabi na nga ni Ma'am Loida kay Sir Robert. I-translate na lang ni Ma'am Lloyd. Lana. Tapos na.
Hello po always, watching from South Korea. Di naman po ako mahilig mag-comment, always watching naman po. Yan. Thank you so much po, Ma'am Michelle Sigwapar. Thank you po. Thank you so much po sa lahat po ng sumusuporta sa Dragon Fruit Ladies Official. May comment siya. Sa mga silent May Tagalog viewers. is not good. Florida always translates for me. May Tagalog is not good. Ata. Kasi nga pag ganood siya, pag ginapa-translate niya kay Ate Loida. English ito. Kasi nga hindi niya naintindihan yung Talaga? salita. Kaya sabi niya dati, mag-English na tayo minsan para maintindihan. I-challenge niyo po kami yung buong vlog po namin English, no? Tahimik ka. Your coffee is good, Auntie Liga, but I need my love Gigi. From Rodolfo Flores. May love ka na, Je. Hi, Rodolfo Flores. Gigisin mo daw, Je. Hey, yo. What's up? Okay dyan. Musta mo sa mga kapatid? Love you all guys. Yan. Thank you po Sir Best Rep Cruel. Kay Sir Peter Duhoy Lungsod. Kay Ma'am Rose Bash, hello from Florida. Good to see you yan. And praying for Noah. Lalo pag no? Ano ko yan, kagating kaon. Invite ko sana dito sa Kubo. Please visit us in the Philippines. If you want to visit us, Ano isubo mo sa akin yan? Talong di pa naluto. Robert. Napapahigop ako ng kape. Higap mo na pampalakas Opo, yan. Kababain sa amat. Sir Robert. Thank you po sa pinadala po ninyo. English ang mga. English. Ka na. Thank you for the blessing. Thank you po in the blessing. Puro da coffee, puro da ano. For the chocolate. Matinag ka. Sabihin mo na isa-isahin mo kung ano pa yun. For the Ngayon, ham. For the Ham. Ham. for the ham. For the cornmeal. Puro da coffee. Asin yan. Damit. For the clothes. Asin Yan. tapoy. Clothes. Sabon. Colgate. Shoes. For the shoes. Thank you And the for bag. For the bag. Tomorrow, Sir Robert, we will go to Indang family. Indang. Hanggang doon lang yan. Kala ko may kasunod pa. Hindi naisip pa ngayon. Napakahirap pala ng favorite mo eh. Ikain na lang natin ng kamote. Magulis na kayo. Oo, manuwag. Yung asukal mo dyan? Hindi nyo narinig yung how are you mo kanina. How are you? How are you daw, Ante? How How are you, Ante Ligaya? I'm good. Sukran. Doon na sabihin eh. Sa akin ka kala. Dito tayo. Ayun na sa ating Loida na yan. Oh, yun Ate Loida. Thank you Lord. You save us. Siya daw yung pala yung nag-comment ulit na ano. Thank you so much, Ate Loida. Mapang kami nubigat kinyada inda. Tulog mi Jake. Ilocano. Sabi Ilocano, nahirapan po kami kay Sir Robert mag-English. Naubos pa yung baon namin English. Naiwan pa wala. Buti na lang sinave niyo po kami. Matigot ito. Hindi na ulat. Subunan. Sabihin mo lang tayo mga cons mo. Salamat sa kuhan. Kamu na. Sa mo na. Ayun na si Kami Loida. Tagalog na yan. Pero kan mo muna mo. Ay, di ka Ilocano, wente. pwede. You guys welcome. Yan. Sorry lang tipaseng. Thank you ka. Merienda tayo, Ate Loida. Thank you ka rin. Merienda tayo ng Meringit tayo, Ma'am Loida, ng kamuting kahoy. Thank you dun sa Thank you po sa pinadala niyo sa amin na balikbayan. Maraming salamat, Ma'am Loida. Yay! God bless po sa inyong family. Yan. More blessing pa po. Ba yun, bebe? Ipapamigay din kami. Say thank you to Ate Loida, oh.
Nagbigay siya ng bag sa'yo, o, tsaka yung dal. Mga ito, lollipop. Siyang iyag. Mga lollipop. ibibigay No! ko sa mga bata. Dun sa albunan. Magpalaro kaya tayo bukas. Ipalaro natin yung ano, ginawa natin pajama. Nakakatawa yun. Total, may dala man tayo mga Tapos yung ganun, yung dapat. Maluwag My husband told me that you guys are live. pasok. Tungkol siyang yun, nakikita niya sarili niya. Dalawa kasi. Hayang. Magandang umaga po DFL ladies. Gusto ko sana kayo makita, pa-picture kapag nandito at dawi kayo sa North Olympus. Malapit lang po kami dito lang sa Kamarin. From Codica, Tubay. Baka mga ano. Kamusta na mga DFL ladies? Bakit di ko makita habi ni Joanne? And saan? Umuwi na ba sila? Ang cute talaga ni Yan. Kulot. Nakawin na po. Nakauwi na po. Sino ba nagsayang ng kanin? Busy na po mag-work. Naman siya. Kailangan na nag-work. Mag-work. Maraming kwan. Ginano niya, mawala siya. Tapos Obligasyon sa buhay. balik na niya. Ano naman yan? Good morning, yan. Oh, yan, good morning daw sa atin. Sabi ni Tita Loy do. Dali. Good morning daw yan. Thank you po sa laruan. Lying kiss na lang kay Tita Loy do. Dali. Baby alive ni Yan. Tawag ka ni Ma'am Sabag. Loida. Tawag ka. Dali. Oh, loko. Lo. Lo. Yan, shout out din po sa Magday family dyan sa Toronto. Hi, baby potpot. Yan, shout out po sa Magday family. Yan, hello po sa ating mga viewers dyan sa Toronto, Canada. Kita na mag-anaparan. Ito, sabi ni Sir Rodolfo Flores, grabe yung balikbayan box. Daming laman. Sana pagpalain pa kayo, Ma'am Lloyd. Grabe, good heart talaga. Kaya nga, kaya sobrang saya namin. Sobrang First time yun. Isang bulto. isang bagsakan. No. Shout out din po kay Ma'am Venus Rose. Yan. Siyempre, ano din, thank you din sa yung mga nagdaang mga balikbayan box namin. Yan. Kay Sir Willie Mendoza, yan. Kay Sino lang yung nakaraan? Si Ma'am Deb. Yan, si Ma'am Deb. Thank you po. si sino pa nga yung mga kay Sir Joby. Yun, kay Sir Jove de Vera. Thank you so much po. Kay Sir, ayun pa na, yung Thank you, dami nang nakain ko. No, bad pa sa'yo yung asukal. Efren, sino to si Efren? Ano, ate, magat nung kanta kasama mo si Pungloy doon, kinaharabas. May naligaw pa rin Pungloy. Si Anong pa rin kanta po? ikakasal na. Anong kanta po yun? Engaged na. Hindi, nagtatanong lang naman siya. Pero hindi ko po matandaan kung anong kanta rin po yun. Hindi ko rin po alam. Tayo lang. Kimi no Tori po? Hindi, kaya ano yun? We are happy you all are doing well. Hopefully, ano yun? Nawala. We can visit this year. Yes, Sana sana po. Nako, ata. Mag-advance lang po kayo ng masabi at Loida para Hopefully nga, Makapagpagawa kami ng Ate CR. Lloyd and Sir Robert makabisit din kayo dito. yan. Marami Punta tayo- pong magagandang Sir tanawin Robert, po yes, dito. punta tayo kina Indang doon sa Makapaghanda kami Albunan. ng pan namin. Para yung aming baka ay
May tumba na. Baka, kambing, tsaka kalabaw yung baboy, yan. Ready na natin. Para next year mataba na siya. Ano yan? Tumbahin na lang. Ibangon din. Sige, isang tumba. Sabay bangon. Kawan, mauna. Last December, galing po ako dyan sa place nyo. Namasyal kami sa Devil's Mountain. Ang ganda ng lugar nyo. Nakita ko rin ng store ni Yan na milk tea. Sayang di ko kayo nakita para makapagpa-picture sa inyo. From Norma Riaro. Ayan. Sino lang? Hopefully, we can help you guys to harvest dragon fruit. Sana nga po, mga, ano po yun, June to September po ang harvestan. Para ma-experience nyo rin po harvest ng dragon fruit. Ayun, nadapan natin. Mabasag yan. Dragon fruit natin. Sinong nagsabing mag-inom ka ng, ano to? Gatas ka, Juan. Kala ko kape. Gatas. Gatas? Gatas. Milk? Galing na magsalita si Popota. Milk? Sarap, gatas? Sana, no more na. Mag-milk ka na lang sa'yo. Bukas magpan tayo. Nung oras na hindi ka pa natulog. Doon sa nandun na rin naman tayo. Tama raw. Maganda na ngayon doon. Hindi na Hindi, malaki. nawang tulog. Kami nagpunta nung Ikaw nga. sabi, Amando. Yan, hello. Shout out po kay Sir Amando Jr. Tabuena. Hello. Hello po. Good day, CDFL. Ingat kayo po lagi. God bless Shout po. out sa Tabuena family. Kayo dyan. Shout out kay Ma'am Genevieve guys. Hindi po siguro kami makaka-attend dahil may mga bata. What's that? Coffee? Si Gigi may coffee? What do you may want? pamangkin. Puro kami may Which mga one? kwan. Coffee? Hindi available. Or milk? Oh, hindi ka... Mahirap pag may dalang bata. Ngiti-ngiti ka lang. Which one? Ito? The problema yung Gigi yung Oh no! baka kasi yan 3 times a day mag-poops. Oo. Baka daw doon siya sa daan magkalat. Nakakahiya. No! No. Pag nag-CR. Mahirap pa naman pagkadaming tao. Grabe. Mga purong talit lang yung narito. Pagkakata. Tapos kung hanap-hanapin mo pa kung walang CR. Nakaba pa ka mo ng pila. Kaya nga. Anong oras po ngayon dyan sa inyo, Ate Loida? Ale! Painom nyo na rin yung kape. Sa atin ay tanghali na. Oh, may ala. Siguro alas 11 rin doon ng gabi. Gabi doon. Hindi ka mag-good. Hello DFL ladies, ingat kayo lagi. Shout out from Toronto, Canada yan. Thank you so much po, Ma'am Bel Vergara. Ingat dyan sa Canada. Dyan sa Canada may mga snow na. Kailan tayo Yata. natin na-experience Yata. mag-snow? Ganda ang snow. Snow White. Mag-snowman. You wanna be the snowman? Magaluto ko na ito. Yung mga kanto-kanto pa. Hindi pa lambot. May kamuti pa. O Auntie Ligaya, bakit ka daw agkukulay? May dinaramdam ko. Not feeling well. Nangangatog ang mga tuhod. Nagabi pa ho ito. Kakapsot. Parang Kulang sa nanghihina po tulog. ako. Kulang daw sa tulugan kayo. Totoo. Magkukutan. Bahala na halo-halo na. Siyang punay pal ang ito ang matikman mo yung kape ay. Tigil man yan. Magpaturog bata. Good morning. Gusto din namin dumalaw sa inyo during vacation. Kaya lang malayo po kami sa inyo. Taga saan po kayo, Ma'am Leia Pulido? No. Pwede naman po kayong
magpasyal dito, pero i-message nyo lang po kami para alam din po namin. Siyempre, gusto namin naka-ready rin kami. Sabi mo kumatay ko Kahit saan pa kayo galing, guys. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, or international. Pwedeng. We will accommodate you. Ito lang. Wala pa tulog. Punas na ako. Lakad ng Mata lakad. mo. Hinahabol na itong mga sukal. Ilocos Sur po. Ilocos. Layo nga yun. Ilang oras din ang biyahe. Sila ate nga galing Cagayan. Kami ang gusto namin pumunta dyan sa Ilocos. Oo. Kaya lang. Kami naman gusto rin namin dyan sa inyo kasi hindi pa kami nakapunta ng Ilocos. Iniisip namin yung biyahe po. Hindi po kami matatag. Dali may bigs ka na, Jay. Kaya nga, Paglaban na yung bigs mo. Watching from Surrey, BC. No! No.